Good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat. YouTube na naman tayo. Let me share this about license. Yan. Sa mga balak mag-license ngayon, so mag-avail na. So ano yung mga step-by-step -step para mag-avail tayo ng license natin? Anong klaseng license ito? Ito yung tinatawag na driver's license natin. Okay? So, una kailangan mo muna mag-enroll sa isang seminar, theoretical seminar for driving. And then, ikalawa, ay eh, a-attend ka doon. In just 15 days, babayaran mo siya. And after that, mag exam ka and babayaran mo yung computer fee sa LTO and another expenses para makakuha ng unang papel. Anong unang papel na yun? Yun yung student permit natin. Sir, pa, pa paano kaya yun? Pwede na ba ako mag-drive kapag ka may student permit na, na mag-isa? Uh, pwede. But may kasama kang uh, kasakay na merong license na ganito, kahit non-pro or professional. Okay. Before na mag-one year ang inyong student permit, pwede na kayong dumako sa practical driving course. Kahit ano yung pwede nyong i-drive, ayon sa pangangailangan ninyo. Kasi, Ito'y tinatawag na restriction. Ang ibig sabihin ng restriction, ito yung bagay sa lisensya na kung saan titignan. Ano ba talaga yung pwede mong i-drive? Either motorcycle or tri uh, tricycle or four wheels with 14 seats, etc. So, pipili ka doon. Uh, based on my experience, ang napili ko ay automatic na motor, manual at tricycle and automatic car. So, yun yung aking pinili. And based on my expenses last year, so I paid uh almost 10,000 for that uh, requirement on availing this kind of license that I have. So, dadayan ka sa practical driving course kahit na marunong ka o hindi. Uh based on my experience, uh, let me share this. This would be my advantage on how do I learn on driving a car. So, hindi ako marunong kung pa paano ako mag-drive ng car. So, I got this kind of opportunity to learn. And some of, one of the uh, LT of official taught me about uh, how to drive a car. So, gustong-gusto ko magkaroon ng sasakyan nun. And then, unexpectedly, I grab a, uh, an opportunity to learn more through internet and of course i got my first car and i hope that someday i will got my second car and my third car so let's proceed itong lisensyang ito ito yung magiging privilege natin para tayo ay makapagyahe sa ating pupuntahan So, keep this kind of license in order to be legal on the street and to be safe. You are privileged, but uh, hindi hindi tayo ligtas sa violations. If ever we commit uh, more violations, the more uh, that the license will be uh, at risk. Ika nga, ibig sabihin, yung license natin, magiging delikado. Magkakaroon tayo ng penalty, magkakaroon tayo ng, uh, you know, hindi magandang experience para dito. So, pagka nagkaroon ako ng license, congratulations. Like, comment, subscribe sa YouTube channel natin para tayo ay makapag-update ng ating videos. Salamat.